Aina, bebe nyo. Na-miss nyo ba ako? For almost 1 month hindi ako nakapag-vlog. So, super busy ko. So, wala, share ko lang. So, what's up, bibe? This is Aina, bebe nyo. So, kamote kayo dyan. Kamote kayo dyan. Kamuntik na akong mind love sa'yo. 君の虜になってしまえばきっとこの夏が充実するのも So, for today's video, samahan nyo akong mag-video. Samahan nyo akong mag-unboxing ng binili kong tripod sa Lazada. And this yan. Yan siya. For 1,627 siya. So, mabigat talaga sa bulsa, pero para sa pangarap ko na maging vlogger, as in vlogger na talaga, yun, ay push ko yung gusto ko kahit ganun siya kamahal. Kasi syempre, pag may pangarap tayo, libre mangarap basta alam mo sa sarili mo na totoo ka at yun talaga yung gusto mo, di ba, bibe? Share ko lang. So, yun, samahan nyo ako mag-unboxing for this tripod. Yun kasi, tripod na, with LED and microphone. May microphone na siya para mas maganda yung pagbablog ko, mas malakas yung boses ko. Dahil cellphone lang naman yung ginagamit ko at wala naman akong camera talaga, as in yung ginagamit sa pagbablog kasi wala pa tayong pambili nun. So pang ano lang tayo muna kasi syempre kailangan muna natin mag-umpisa sa mababa at bago tayo makabili ng mga gusto natin. Pag syempre kailangan yung galing sa pagsisikap mo, hindi yung umasa ka sa iba. So, yun, samahan nyo ako at i-unboxing natin. Plastic and papel lang pala kasi nakapapel lang siya. And, so, excited na ako for new tripod kasi mas maganda to kaysa sa ginagamit ko na tripod na ano lang. Wala siya. Lalagay mo lang yung cellphone dito. So, hindi ko talaga siya ginamit. Ito yung ginagamit ko na tripod. So, mura lang kasi to for ito muna yung ginagamit ko. Pero nasira kasi siya, yan no. Nasira, kaya hindi na siya nagana. Ito na lang yung So, kaya bumili talaga ako para yun yung gagamitin ko. And then, ito na, dumating na siya kanina. So, buksan na natin. Excited na ako. Gusto ko kasing makita nyo, sabay-sabay natin itong makita, yung quality sa Lazada, kung saan ko siya binili. And then, ilalagay ko na rin dyan kung i-comment ko rin doon pag it's okay and deserve nila yung magandang comments para doon. So, start na natin. So, maganda siya. Galing pa siyang made in China yata to. Yun. So, okay, buksan na natin. Siyempre, di mawawala ang gunting. Buksan na natin. Samahan nyo ako. So, kasi kasama kayo para alam niyo talaga yung dream ko. Kung ano talaga yung pinagsisikapan ko na maging vlogger. Kasi yun talaga yung pangarap ko. Kasi so inspire ako kay Aina Mae. Sobra. So, yun. Wow! So nice! Nakabalot talaga siya. As in, balot na balot. Yan siya. As in, yan, naka pa siya dito. Meron pa talaga siya. Yan, so yun, bubuksan na natin. Naka-tape lang naman siya, kaya madali lang. Naka-tape lang siya. Pero, yun nga, hindi na natin gagamitin yung gunting para mas madali. Mas madali pala yung walang gunting. So, wow! So nice, guys. Look. Diba? Sino ba naman hindi gaganahang mag-vlog pag ganyan yung gamit mo? It's for 1,627. Diba? Ganda. Siyempre, testing din natin kung ano siya. So, wow. So, maganda yung packaging niya. It's okay.
Yan siya guys. Is for vlogging, live videos, video chat, social media, and live streaming. So, madami siya, ano ka, kumbaga maraming paggagamitan talaga. Ayan, so for that. Wow! So nice. Look. The packaging, yung lalagyan, ano talaga, as in, wala akong masabi. Maganda. Try natin sila. So, syempre, gagayad tayo dito kung paano siya ilagay. Ano natin siya. Yan. So, yan. Ito yung hand grip stabilizer. Tripod legs close for use as a handheld stabilizer. So, yan. Siya yung number 2. So, yan. So, ito siya. Yan. So, yan siya, guys. Yan. So, nice. Ano talaga siya. Matibay. As in, hitam na ano. Ano siya, guys. Ganda ng niya. Pagkagawa. And then, ang sunod, so yan na yun. Then, ang sunod yan ay ito, phone action cam mount. Dito mo ilalagay yung cellphone. Mount designed to fit most phone. To fit, para mas lalong higpit. So, maganda. Ito yung niya. Yan, guys. And, so, yan. So, ito yung pangalawa. Sunod ay ito. 36 LED light, high power, wide range light. So, yan siya, guys. Yan. Yan. Tapos, meron siya dito. So, samahan nyo rin akong buuin natin to. Buuin natin yung pagmamahal natin. Sunod ay this. Yung microphone. Yan. So, ang ano ko pa, di ba may balahibo? Yun pa yung next ko na bibilhin. And, kulang pa to. So, yun. Para as in Ito yata yung niya dito. Yan. Kinabit ko na. Yan siya. So, microphone. It's okay. Maganda ang quality. And next ay yung mga wire. Para sa microphone and for charger. So, yun, buuin na natin. So, yun na yung lahat-lahat ng laman niya. And, tingnan na natin. So, para sa niya, ito, yan, and then, isusuot ito. Yan. Lalagay natin dito. Yan. So, yan. Naikabit ko na. Yan. Pinasok ko siya dito. And then, ang sunod daw ay ito. LED lights. So, dito siya sa taas. Dito siya. Yan. Tapos, iigtingan dito. Yan. Yan. So, matibay siya. And then, ang sunod nito ay dito, guys, ayan. Dito, wala pala akong patungan para makita niyo mas maganda. And then, ang sunod niya ay microphone. So, itong microphone, nakita ko dito, may 3 choices ka kung saan mo gusto ilagay. Pwedeng dito, at pwede rin sa taas. So, try natin sa taas. So, mas maganda siya kasi 3 choices siya.
Yan. So, naikabit ko na. So nice. Diba? Ah, baligtad pala yung lagay ko. Hindi dito. Ano ba yan? Mali pala yung lagay ko. Sorry, baby. Dito pala dapat. Yan. Ano ba yan? Nakaharap dun sa likod. Eh, hindi naman ako sa likod magaan. Yan. Yan. Wow. So nice. And then, ang sunod, itong mga wires. So, sa charger ito ipapalsa. And then, ito ay sa microphone. Sa cellphone pala yan. Ito pala dito sa yun. So, yan guys na siya. Nabuo ko na siya. And, yan. Ang ganda guys. Sulit talaga. Where sa mga gusto mag-vlog and then nagsisimula pa lang kayo for small YouTuber na kagaya ko. The best store, recommended ko talaga to. Sa Lazada to. And ipapakita ko sa inyo. Yan siya. Yan talaga siya. Ang ganda talaga. Super, talagang mag-aasta ka talaga na vlogger pag yung awa ko mo. So, sulit. Napaka-good Lazada. Good quality. And yan. And then, tingnan natin, may papel dito. Yan, meron pa silang, ano, yan. So, nakalagay dito, hello, I have tested it out of the box. There is no problem with the LED and mic. So, no problem. And please note that long press the switch to use the LED light. So, long press down natin. Wow! So, oh my God, nasilaw ako sa kagandahan ko. So, wow. Grabe guys. Kita nyo? Yung liwanag ko. Ang ganda. Wow. So nice. LED light, close and open. And please pay attention to the microphone. Those not have a sound application function. And you can found the function when you have take a record and when the sound is released. If you want to return the package, please keep goods well. Any question you meet, please chat me and thank you. So, dito pa lang, malalaman mo na ano talaga sila, yung ano nila yung nabili. And then, so good quality, umilaw agad. And I tried this ano na lang din kung gagana siya. Papakita ko sa inyo, bibidyohin ko, and then ipapakita ko sa inyo. Sama ko na rin dito, para kung nagana siya. And so, guys, kung ano, recommended talaga sa mga small YouTuber, this tripod with LED, 36 LED lights, and microphone is super sulit talaga yung babayad nyo. And I chose this. So, yun mga bibe. Thank you at sinamahan nyo ako mag-unboxing this tripod na binili ko sa Lazada. And super ganda at sulit talaga. Wala akong masabi. Ang ganda. Oh my God. Wala talaga akong masabi. Ang ganda talaga guys. So yun. And thank you kasi sinamahan nyo ako mag-unboxing ng aking bagong tripod for my vlogging. So, asahan nyo na mas maganda na yung mga susunod ko pang vlog because of this. Itong gamit ko na. So, yun. Thank you, Lazada. Thank you for always keeping, sa mga order ko. Wala pa naman silang, dun. So, thank you. And so, yun mga bibe. Thank you at sinamahan nyo ako mag-unboxing this tripod. And so,
shout out sa lahat ng nagpapa-shoutout sa akin. Hindi ko na masabi kung sino-sino yun, pero madami talaga nagpapa-shoutout sa akin. And syempre, wag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago ka pang video. And please follow my page, Aina Vlogs, and then follow din my Facebook, Aina Mae Francisco. Follow my TikTok, Aina Mae Francisco, and Instagram, Aina Mae Francisco. And so yun, guys, tapos na tayo, and good quality. So, thank you, Bibet. Sinamahan niyo ako. Sinamahan niyo na naman ako dito sa aking panibagong this opportunity na pangarap ko talaga maging success vlogger. Talaga, soon. Hindi ako nagmamadali. Alam ko yung mga ng mga vlogger talaga na dumaan mo na sila sa talaga karayom talaga ng butas ng karayom bago nila natamo yung pagiging successful nila ngayon. So, doon ako bumabase. Doon ako nagsisimula. So, yun. So, thank you everyone. Thank you for watching. So, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Aina Mae Francisco. Love you all. Road to 1K subs na po. Subscribe. Yan. 1K. So, bye! I love you. Hello everyone! This is Aina, Bebe nyo. So, for today's video, gagawa tayo ng panibagong video for unboxing and samahan nyo ako para makita nyo.